Mabuhay! Welcome po sa howtogreatfood.com, howtogreatfilipinofood.com. Ngayon po magluluto tayo ng spicy chicken heart in oyster sauce. So nakikita naman ninyo, hinihiwa ko yung ating chicken heart. Bubuksan lang natin siya, hindi po totally na bibiyakin or paghihiwalayin. Tapos, mamaya, ipepresent ko sa inyo yung mga full ingredients. Ito na po yung complete ingredients sa ating spicy chicken heart in oyster sauce. Nakita naman ninyo kanina, in-slice ko na siya. So gagamit tayo ng onion, tomato, spring onion, oyster sauce, ginger, garlic, red fresh chili, salt, ground black pepper, sesame oil, light soy sauce, lemon juice. Kailangan din po natin ng konting tubig at cooking oil. Okay po, kailangan lang po natin ng isang skillet or pan. At ilalagay ko na po yung ating sesame oil. So mag-i-start na po tayo mag-saute. Unahin po natin yung ginger. Lulutuin ko lang siya sandali bago tayo mag-add ng garlic. Okay na po yung ating ginger, garlic naman. So, hinihintay lang natin siya mag-light brown bago tayo mag-add ng natitira pang mga ingredients. Ngayon naman po, pwede na natin ilagay yung ating chicken heart. Gigisahin ko lang po siya ng mga 3 to 4 minutes bago po tayo maglagay ng sibuyas at kamatis. Ngayon naman po, pwede na tayong mag-add ng sibuyas at kamatis. Lalagyan na rin po natin yung ating fresh chili, lemon juice. Lulutuin ko lang siya ng mga 3 minutes. Tapos po, lalagyan na po natin lahat ng natitira pang mga sangkap. Punta na po tayo sa last stage ng ating pagluluto. Lalagay ko na po yung ating oyster sauce. Light soy sauce. Spring onion. Salt and ground black pepper. At mag-add tayo ng konting tubig lang. Lulutuin ko lang uli siya ng mga 5 to 7 minutes. Tapos po, okay na siya. Pwede na po siyang i-serve. Ito na po ang ating finished product ng napakasarap na spicy chicken heart in oyster sauce. Maraming salamat po sa panonood ng howtogreatfilipinofood.com, howtogreatfood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel.
Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!